pagbibigay. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama mang banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan pinakamamahal pa ni si Kristo. Kami po ay nagpupuri, papasalamat hanggang sa oras na ito. Mahal na taglay po na yung kalusugan, kalakasan na nagmumula sa iyo, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa hapong ito, mahal na Panginoon, aming panambahan na pinagpalat nilang isan, mahal na Panginoon. Salamat po mula sa pag-iimsi, sa makalangit na awiting, joyful at solemn song sa buhay na patutuin yung mga anak. Ganun din po sa espesyal na awitin po ng aming minamahal, aming beloved, mga awit, ganun din po, mahal na Panginoon, sa bahagi ng pagbibigay namin, kaputhandog, mahal na Panginoon, higit sa lahat, mahal na Panginoon, ang Ebanghelyo ng Kaligtasan na dadalhin po ng iyong abalingkod, mahal na Panginoon. Kayo po, mahal na Panginoon, magbigay ng karunong kataga sa aking labi, mahal na Panginoon. Karunungan at kalamay, wala ako, mahal na Panginoon. Nawa po, ipaunawa mo po sa aming lahat, mahal na Panginoon, ibig mong ipabot sa lahat ng iyong mga anak na pinagpala, mahal na Panginoon. Bago po ang lahat, mahal na Panginoon, narito po kami humingi ng habag kapatawaran ng aming mga pagkukulang, pagkakasala sa iyo, mahal na Panginoon, isip ng daming paningin gawa na hindi mo kinalukdan, mahal na Panginoon, lalo na po sa aming pagkukulang sa spiritual na aming pamumuhay. Patawarin mo kami, mahal na Panginoon, sa pangkalatang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Praise the Lord. Bago po ang lahat, mga minamahal, sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, unang pagbati, pagpaparangal, pagdakila, pagsambat, pasasalamat, tanging sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Doble paggalang din po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will D. Estrada Almeida. We will always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganon din po sa kanilang mga anak, mga manugang po, pinapabot ko din po na magandang hapon po sa kanila mga minamahal. Sa ating mga pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nyer, sa ating beloved, kanyang beloved daughter, ating beloved Sister Vine, sa ating mga beloved elders na kasama po natin mga minamahal, sa inyo po mga minamahal na kapatid ko sa pananampalataya, sa mga baguhan kung mayroon po, magandang hapon po, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangunguna po ng ating beloved Honorable Pastor Willista Dalmida. Ganun din po sa ating mga sa live webcast viewers po, magandang hapon po sa ating lahat mga minamahal. At narito po tayo mga minamahal sa bahagi po ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, mga minamahal, na siyang tanglaw gabay salamin ng ating buhay tungo sa ating kaligtasan, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan ng langit at ng lupa ay lilipas, na dapat ang pag-ibig ng Diyos ay magpasawalang hanggan, mga minamahal. Ito po mga minamahal, ang dakilang layunin ng ating pinakamamahal na Panginoon, bawat isa po sa atin mga minamahal, na tayo'y magsiyaon mga minamahal at tayo'y magsipagbunga mga minamahal. Sapagkat ang panahon nga po mga minamahal ay mapanganib, mga minamahal. Ang panahon ay masama mga minamahal. Kaya tayo mga anak ng Diyos na pinilit hinirang na mahal na Panginoon, dapat magsikilos po tayo mga minamahal. Sapagkat ito na po yung panahon ng pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya pamagatan po natin mga minamahal ang ating pag-uusapan mga minamahal. Redeeming the time because the days are evil. Samantalahin daw natin ang panahon, ang oras sapagkat ang araw ay masama, mga minamahal. Dito po mga minamahal, napakalaga po nito mga minamahal. Ito po mga minamahal, itong ginagawa natin, ito ang tunay na pag-ibig mga minamahal na pinapasagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi sa material na bagay mga minamahal, kundi sa dakilang layunin mga minamahal na tayo'y magsiyaon at magsipagbunga mga minamahal. Sapagkat sabi po ng banal na kasulatan, ng ibig ng Diyos ang lahat ay mga ligtas mga minamahal. For God so loved the world and He gave His only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish. Kung sino daw ang maniniwala sa Kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan, shall not perish and have everlasting life.
Ibig sabihin sa salita ng mahal na Panginoon, mga minamahal, ang kanyang pag-ibig ay wagas at bukas hanggang sa mga oras na ito. Mga minamahal, hindi lang tayo na pinilit hinirang mga minamahal, sapagkat ang pag-ibig po, mga minamahal, diyan po nababago ang puso ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa ngayon, sa panahon ngayon, mga minamahal, habag, mga minamahal, habag ng mahal na Panginoon. Hanggat hindi pa bumabalik ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, maliwanag po ang sabi ng banal na kasulatan, ibig ng Diyos ang lahat mga ligtas. Hindi lang tayo mga pinilit hinirang ng ating pinakamamahal na Panginoon. Halalahanin natin mga minamahal, yung nasa krus ng Kalbaryo, siya po hindi pinili ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit siya ay nagpakumbaba mga minamahal. Dahil sa kanyang pagpapakumbaba mga minamahal, nahipo ang ating pinakamamahal na Panginoon. Datapat ang Diyos at banal na magpapatawad sa lahat na magpapakumbaba. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ngayon din dadaling kita sa paraiso. Hindi siya pinilit, hinirang na malapay, hindi naglingkod mga minamahal. Siya lang po yung nagpakumbaba mga minamahal. At yun po yung dakilan layunin ng bawat isa sa atin ay may hayag natin Ebanghelyo ng kaligtasan sa buong sangkatauhan. Mga minamahal, sa ginagawa natin pag-ibig, mga minamahal, sa pagsunod sa kalooban ng malapay, maihipo ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Sapagkat ang ibig nga po ng Diyos ang lahat, makaalam ng katulad mga ligtas. Ang pag-iisip ng ating pinakamamahal na Panginoon, sabi ng Isaiah 55:8, mga minamahal, ang pag-iisip niya ay hindi natin pag-iisip. Ngunit ngayon, ang pag-iisip ni Kristo, mga minamahal, ay nasa atin na mga minamahal, sa banal na kasulatan ng kanyang mga lakad ay lakad na rin natin. Sapagkat binigyan tayo ng halimbawa ng ating mahal na Panginoon para sundin ang kanyang mga lakad, ang kanyang pag-iisip nung ang banal na Espiritu ay sumaatin mga minamahal, at ang banal na Espiritu nagbigay ng karunungan sa atin mga minamahal, at ang karunungan ni Kristo na sa atin na mga minamahal. At yung po nais niyang ipalaganap mga nais niya sa ating lahat ay maganap mga minamahal. Wala na po yung mga bagay mga minamahal, kung ano-anong mga bagay. Mga minamahal, ang dakilang layunin lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon sa huling araw na ito mapanganib. The days are evil, masama ang panahon, mga minamahal. Dito po mga minamahal, dito po sa Ezekiel, upang maliwanagan po natin mga minamahal, ang pag-ibig ng Diyos ay para sa lahat, mga minamahal. Pagka aking sinabi sa masama o masamang tao, ikaw ay walang pagsalang mamamatay, at ikaw ay hindi nagsalita upang magbigay alam sa masama ng kanyang lakad, ang masamang iyon ay mamamatay sa kanyang kasamaan, ngunit kaniyang dugo ay sisiyasatin ko sa iyong kamay. Dito po sa 9, mga minamahal, Gayunmay kung iyong bigyan alam ang masama ng kanyang lakad upang humiwalay, at hindi niya hiniwalayan ang kanyang lakad, mamamatay siya sa kanyang kasamaan. Ngunit iniligtas mo ang iyong kaluluwa. Yun po yung napakahalaga nito mga minamahal. Maniwala man sila o hindi mga minamahal, pag sinasagawa po natin itong mga minamahal, mayroon tayong binibisyong matatanggap mga minamahal. Ang ating kaligtasan mga minamahal, kapag kung hindi natin pinagsabihan ng ating minamahal na kababayan, maging sino man mga minamahal, yun po mga minamahal, sisingilin ng Diyos ang kanyang dugo sa atin mga minamahal, at magiging malaking kasalanan sa atin. Dito po sa 19, at kung ihiwalayan na masama ang kanyang kasamaan, ay gumawa ng tapat at matuwid kanyang ikabubuhay yaon mga minamahal. Ito po mga minamahal, kung bakit po mga minamahal tayo pinilit hinirang na mahal na Panginoon. Pagkatapos tayong pagpalain mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoon, lahat ibinigay niya sa atin mga minamahal. Walang ipinagkait ang ating pinakamamahal na Panginoon, at ang biyayang natanggap natin mga minamahal ay dapat natin mga minailakad sa kalooban ng mahal na Panginoon sa huling araw na ito mga minamahal. Basahin po natin mga minamahal dito po sa Genesis, mga minamahal. 18, 23, 24 talon po sa 32. Tuloy po ang basa sa Jonas 3, 2 talon hanggang 4, 5 talon sa 10. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Genesis, Kabanata 18, talatay 23 hanggang 24 talon sa 32, ito pong nakasulat. At lumapit si Abraham at nagsabi, ang mga banal ba ay iyong lilipulin kasama ng mga masama?
kung sakaling may 50 banal sa loob ng bayan, lilipulin mo ba at di mo patatawarin ang dakong yaon, alang-alang sa 50 banal na nasa loob niyaon? 32. At sinabi niya, o huwag magalit ang Panginoon at magsasalita na lamang ako minsan. Kung sakaling may masusumpungan doong 10, at sinabi niya, hindi ko lilipulin alang-alang sa 10. Dito po sa aklat po ng Jonas, kabanata po ay 3, talatay 2, talon sa 4 hanggang 5, talon sa 10, ito pong nakasulat. At kanyang sinabi, tinawagan ko ang Panginoon dahil sa aking pagdadalamhati, at siya'y sumagot sa akin, mula sa tiyan ng Sheol ako'y sumigaw, at iyong dininig ang aking tinig. Kristo po, sandali po, mga kapatid, sa Jonas 3 po. 3. Opo, 2, talon sa 4. Bumangon ka, pumaroon ka sa Nineve, sa malaking bayang yaon, at ipangaral mo ang pangaral na aking iniutos sa iyo. Sa 4. At pumasok si Jonas sa bayan na may isang araw na gumagala, at siya'y sumigaw at nagsasabi, 40 araw pa at ang Nineve ay mawawasak, at ang bayan ng Nineve ay sumampalataya sa Diyos. At sila'y nangaghayag ng ayuno at nangagsuot ng kayong magaspang mula sa kadaki-dakilaan sa kanila hanggang sa kaliit-liitan sa kanila. At sa 10, at nakita ng Diyos ang kanilang mga gawa, na sila'y nagsiwalay sa kanilang masamang lakad, at nagsisi ang Diyos sa kasamaan na kanyang sinabing kanyang gagawin sa kanila, at hindi niya ginawa. Amen. Ito po, mga malinaw po, mga minamahal. Ang halimbawang ito na nakalagay sa banal na kasulatan, dapat po natin isagawa, mga minamahal, lalong-lalo na po sa panahon sa ngayon, mga minamahal. Yung pong unang binasa po natin, mga minamahal, ang silat na pamangkin ni Abraham, mga minamahal, na sa Sodoma, Gomora, pinangaral niya po ang Ebanghelyo ng Kaligtasan, mga minamahal, at wala pong tumalima. Hanggang sa bumaba ang 3 anghel at 2 anghel, pumunta na Sodoma, Gomora upang tignan, mga minamahal, ang ginagawa ng mga tao doon sa Sodoma at Gomora. Sapagkat pumailang lang na po, sa harapan na malapan ang kasamaan ng tao, mga minamahal. At doon po, sa nabasa po natin, nag-shortcut na lang po ako, mga minamahal. Sabi namang Abraham, kung halimbawa makikita ko ng 50, sabi niya na 50 banal. Tayo po ang tinutukoy nito, mga minamahal. At siya po yung may kapag-bargain, mga minamahal, sa 4 na po hanggang 3 po, 2 po. Kung makakita ko ng banal sa bayan na yun, sabi niya, gugunawin mo ba? Alang-alang sa 2 po, hindi ko gugunawin. Banal tayo po yun, mga minamahal. Umabot ng 10 po, mga minamahal. Kung huwag magalit ang aking Panginoon. Kung makakita ng 10 banal sa Sodoma at Gomora, gugunawin mo ba ang Sodoma, Gomora, mga minamahal? Walang nakita, mga minamahal, na banal. Walang nakita na sumasampalataya, mga minamahal. At doon po dumating ang galit ng ating pinakamamalapay ng Jesus Kristo. Tumakas sila na pamangkin po ni Abraham, yung kanyang mahal na asawa, mga minamahal, yung kanyang anak na 2, yung mga manugang niya hindi naniwala, mga minamahal, at sila po yung napahamak. Alam po nangyari sa Sodoma, Gomora. Sila po ay sinunog ng malapay noon ng apoy at asupre, mga minamahal. Wala pong nakaligtas, mga minamahal. Pinaging abo ang Sodoma at Gomora. Mutang kalagan po noon, mga minamahal, na ipangaral nila, mga minamahal, ang Ebanghelyo ng Kaligtasan, maging mga 2 anghel na pumunta doon, mga minamahal, hindi po sila pinaniwalaan. Ito po yung tungkulin natin, mahal na mga minamahal. Ipangaral natin ang Ebanghelyo, kung sino man ang maniniwala, siya'y maliligtas, mga minamahal. Kung hindi maniniwala, sila po'y mapapahamak. Ang kahalagaan po nito, mga minamahal, ating naipamahagi ang salita ng mahal na Panginoon, ang kanyang dakila at kamangha-mangha na ginawa ng Diyos. Sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, kung hindi ako gagawa ng mga dakilang tanda, himala sa kahit papaanong paraan, hindi kayo maniniwala. Naniwala lamang tayo, mga minamahal, nung nakita natin ang Diyos ay buhay. Ginamit ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, tayo nagsigaling sa karamdaman.
Mga minamahal, lahat ng uri ng karamdaman, mga minamahal, walang kagalingan sa ospital, ay pinagaling ng mahal na Panginoon. Binigyan tayo ng kapayapaan, nilutas niya ang ating mga problema, pinasagaan ang ating buhay, mga minamahal. Kaya tayo naririto, mga minamahal, pinagpala ng mahal na Panginoon. Kaya naging walang kasalanan sila at mga minamahal sapagkat ipinangaral niya ang Ebanghelyo ng kaligtasan. Dito sa Ninibe naman, mga minamahal, si Jonas ay humayo din, ipangaral ang Ebanghelyo ng kaligtasan sapagkat mula 40 araw hanggang sa dumating ang araw na yon, mga minamahal, gugunawin ng Diyos ang Sodoma, ang Ninibe, mga minamahal. Tumakas si Jonas sapagkat natakot po siya sa bayan ng Ninibe. Sapagkat ang mga tao doon, mga minamahal, mapagimagsik, mga minamahal, at wala talagang sinasanto, mga minamahal, ang mga tao doon. Kaya takot si Jonas tumakas, ngunit tinawag at pinili ng ating pinakamamahal na Panginoon upang ipangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Pinilit, hinirang tayo, mga minamahal, upang ipangaral natin, mga minamahal. Kukunti ang manggagawa ang kalagayan ng ating beloved Honorable Pastor, ay tapos na po yung takbuhin niya, mga minamahal, sapagkat mismo ang nagsabi ang mahal na Panginoon, pagod na inyong pastor. Ibig sabihin, tapos na po, mga minamahal. Tayo po ang inaasahan ng mahal na Panginoon. May kapangyarihan, mga minamahal, ang ministeryong ito. Kailangan po natin punuan ang mga ginagawa ng ating beloved Honorable Pastor. Mag-alay po tayo kahit 2-3 araw na pag-ayuno upang lumaganap, mga minamahal, ang kaluwatian ng Diyos, ang kanyang kapangyarihan upang hindi makakilos ang kaaway, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, siya po, mga minamahal, ay binalik na mahal na Panginoon mula doon sa laot, mga minamahal, nagwawala ang unos, mga minamahal, sapagkat siya tumakas, nagpadala ng unos ang ating pinakamamahal na Panginoon, bagyo, mga minamahal. At sila po, mga minamahal, yung sinakyan niya, sasakyan doon, mga minamahal, yung mga nakasakay doon, kapitan, sila po yung nangatakot, talaga po silang mamamatay sapagkat napakalaki ng mga alon. At siya nga po yung naging dahilan na sinabi niya kung bakit nagkaganon ang panahon, sapagkat yung panahon na yon napakaganda. At sinabi niya, ako ang dahilan, itapon niya ako sa dagat. At sila po yung natakot sapagkat nalaman nila siya po yung Hebrew, mga minamahal, sapagkat sumasampalataya din po sila, ang Hebrew ay mga anak ng ating pinakamamahal na Panginoon na pinangakuan, mga minamahal, ng kaligtas at buhay na walang hanggan. At doon po, sumunod po sila, tinapon si Jonas. Binalik siya doon sa Ninibe, mga minamahal. Ano po yung nabasa natin, mga minamahal? Nung kanyang ipangaral ang Ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal, ang mga tao doon mula sa mga hari, mga minamahal, lahat ng tao doon ay nanumbalik, nag-ayuno. Ang mga bata, binasususo, bata, matanda, nag-ayuno po sila, nagsuot sila ng magaspang na damit, mga minamahal, upang ipakita sa mahal na Panginoon ang kanilang pagsisisi, mga minamahal, maging mga hayop, sila po yung nag-ayuno, mga minamahal. At nakita ng Diyos, mga minamahal, yung kanilang pagsisisi, mga minamahal, kaya binawi ng mahal na Panginoon upang gunawin ang Ninibe, mga minamahal. Si Jonas ay tayo, mga minamahal. At sinasabi po ng banal na kasulatan, ang sumampalataya at mabautismohan ay maliligtas. Dapat hindi sumasampalataya ay parurusahan. Tungkulin po natin, mga minamahal, ayon sa mga talata na ating nabasa, mga minamahal, ang ating kababayan, mga minamahal, na naliligaw ng landas. Kung sila po yung sumampalataya, mga minamahal, sila maliligtas. Bagamat kung di sila sumasampalataya, sila ay parurusahan mo at iniligtas po natin ang ating buhay, mga minamahal. Hindi lamang tayo tinawag, mga minamahal, upang dumalo ng 3 bisis, mga minamahal. Bilang pasasalamat po itong ating ginagawa, mga minamahal, dahil sa kadakilang pag-ibig niya sa ating gantihan po natin, mga minamahal, sa pamamagitan po ng pagdalo natin na may katapatan, mga minamahal. At yung dakilang layunin niya, mga minamahal, sapagkat kasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, ang Espiritu ng Diyos ay nasa atin, kaya wala po tayong maidadahilan. Mahina ang laman mo at ang banal na Espiritu na sa atin, nagbibigay ng kalakasan, karunungan, mga minamahal. Tulad ng mga apostol nung wala pa silang Espiritu na malapay, natatakot sila, mga minamahal. Nung bumaba na po ang banal na Espiritu ng ating pinakamamahal, nung sila po ay naging matapang, mga minamahal. Naramdaman nila, mga minamahal, ang kapangyarihan ng Ebanghelyo, mga minamahal. Nagbago sila, mga minamahal, binigyan sila ng karunungan katulad po natin. Kaya nga ang pag-iisip ng mahal na Panginoon na sinasabi ng Isaias,
nawala na po yun. Ang pag-iisip ng Diyos ay nasa atin na po, mga minamahal. Kaya wala po tayong may dadahilan, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almir, sa dakila niyang pag-ibig, inutusan siya ng mahal na Panginoon doon sa Talipa Hall of His Mission. Kung hindi inutusan ng ating pinakamamahal ang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almida, malamang ang 21 Sipanan Studios namatay sila sa karamdaman, mga minamahal. Malamang yung 21 Sipanan Studios, pag hindi umakyat ang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almida, malamang sila'y patay na po, mga minamahal. At magkakaroon po ng magdugong digmaan, mga minamahal. Alam po natin ang mga Abu Sayyaf, mga minamahal, na umakyat po yung pari, misyonary at saka 7 mananampalataya, mga minamahal. Sila po'y pinatay, pinahirapan, pinugutan ng ulo ni Rip, pinatay lahat. Anong huli ang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almida? Dahil sa pag-ibig niya, mga minamahal. Alam niyo po ang mahalaga dito, mga minamahal, na ipangaral niya ang Ebanghelyo ng Kaligtasan. Narinig nila ang Ebanghelyo ng Kaligtasan. Kung sila po'y tumalima, mga minamahal, sila po'y maliligtas. Kung hindi sila tumalima, sila'y mapapamak. Yun po yung napakahalaga, sapagkat alam natin buhay ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang kanyang salita ay hindi pwedeng baguhin ng mahal na Panginoon. My covenant, I will not break it, nor the things that gone out in my lips, I will not alter. Hindi niya babaguhin. Pangako na mahal na Panginoon, langit at ang lupa lilipas, dapat ang kanyang salita ay mananatili at naganap po na walang almas na ginawa sa taigdig, mga minapapakinabangan sa iyo at dila na gagalaw sa iyo kung ikaw ay kanyang lingkod at sumusunod ka sa kanyang katwiran. At nakita natin, mga minamahal, ang lahat ng mga armas ay naging baliwala, mga minamahal. Naniwala po sila, mga minamahal, ang mga Abu Sayyaf na hindi naniniwala sa mahal na Panginoon. Naniwala po ang 21 Sipanan Studios, sila nagsigaling sa karamdaman, pinalaya ng mahal na Panginoon na ginamit ang ating minamahal, ginagaling ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almida. Maging yung mga military, mga minamahal na nag-assault, mga minamahal, sa grupo ng ating beloved Honorable Pastor, yung mga Abu Sayyaf, mga minamahal, nakita nila ang himala, mga minamahal. Habang ang mga Abu Sayyaf hindi umihiwalay sa ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almida, walang napahamak sa kanila, mga minamahal. But ang dito po, mga minamahal, titignan po natin dakilang layunin ng malapan, maipangaral ang Ebanghelyo ng Kaligtasan, mga minamahal. Maipangaral ang Ebanghelyo ng Kaligtasan. Yun po yung dakilang layunin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kailangan po natin mag-alay ng pag-ayon, sapagkat kung walang pag-aalay ng pag-ayon, walang kapangyarihan, mga minamahal. Kailangan po natin magsakripisyo kahit 2 araw, 3 araw lang po upang manatili sa atin ang kapangyarihan na malapit. Alam po natin, mga minamahal, ang sinabi ng banal na kasulatan, kung hindi natin mahigitan ang parasiyo na siya nag-aayuno 2 bisa sa loob ng 1 linggo at siya nagbibigay lamang po ng handog, kung hindi daw natin mahigitan, sa paano para hindi natin makikita ang karya ng langit, mga minamahal. Kung paano pinagalitan ng mahal na mga apostol sapagkat hindi sila nag-aayon ng mga minamahal, hindi nila mapalayas ang kapangyarihan ng demonyo, mga minamahal. At sila pinagwikaan ng mahal na kailangan mag-ayuno kayo, mga minamahal. Kaya nga, hindi ko kinakaya ang Ebanghelyo ni Kristo sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos sa bawat maniniwala, mga minamahal. Kaya po, kailangan po natin mag-alay ng pag-ayuno alang-alang sa pag-ibig natin sa mahal sa buhay na wala pa sa mahal na Panginoon. Alang-alang sa pag-ibig natin sa ating kababaliw, kababayan, kamag-anak, sa ating kapwa-tao, mga minamahal. Sapagkat dala natin ang kapangyarihan na mahal na Panginoon. Sabi niya, itataas niyo ang aking pangalan sa lupa at lahat ng tao din ay aking ilalapit, mga minamahal. Ibig sabihin, ang pag-ibig ng Diyos ay para sa lahat, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito. Habang hindi pa dumarating ang ating pinakamamahal na Panginoon, ang pag-ibig ng Diyos ay sumasagana at para sa lahat, mga minamahal. Nawa po, maunawaan po natin ang mga bagay na ito na nais ng mahal na Panginoon. Ayaw ng mahal na Panginoon na may mapahamak talaga, mga minamahal. Kaya nga po nagkatawan tao siya, mga minamahal. Binigay niya ang lahat, mga minamahal. Kaya napakapalad po natin, mga minamahal, na tayo po tinawag ng mahal na Panginoon upang magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Tayo po ang tinawag ng mahal na Panginoon upang ipalaganap
mga minamahal, ang kanyang salita, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung mga leaflets po natin na luma, mga minamahal. Anointed po yan, mga minamahal. Pinag-ayunuhan po natin, mga minamahal. Alam ko, iba sa atin, katulad ko, mahina, mga minamahal, nahihiyan lumapit sa ating kapwa, mga minamahal. Ito ay maaaring panawagan ng mahal na Panginoon, kapuren lang po sa mahal na Panginoon. Nawa, ang bawat isa sa atin, kahit lumang leaflets po yan, mga minamahal, o kaya mayroong mag-ambag, mga minamahal, ng paanyaya, mga minamahal. Maraming may karamdaman, mga minamahal. Mamamatay na sa karamdaman. Tayo po, tinawag ng mahal na Panginoon sa balig ng karamdaman, kahirapan, problema, surin. Marami po, mga minamahal, dyan sa paligid natin na hindi pa nahatiran ng tunay na ebanghelyo ng kaligtas. Tayo lang po ang inaasahan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Kung magkaroon tayo ng leaflets, mga minamahal, at may panalangin mapag-ayunuhan yan, mga minamahal, magagampanan po natin yung ating pinag-aralan. Na sinabi po, hindi mo pinagsabihan tao masama pag inabot mo yung leaflets, mga minat, mababasa niya, mga minamahal. May hatid natin, mga minamahal, sa kanila ang ibig, gusto ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, kung mayroon po tayong mga leaflets, kahit yung luma, mga minamahal, nahiya ka, ibibigay mo lang, mga minamahal. Nasa paralan ka, nasa sasakyan ka, sa paglalakad ka, saan ka man pumaroon, mga minamahal, na kahit nasa bukid ka, kung dala-dala mo, mayroon kang nasa lubang, bigyan mo lang yan, mga minamahal, kahit hindi mo nasiran, mga minamahal, kung tinanggap na basa niya, mga minamahal, nung basahin at naroon yung kanyang problema, siya, mga minamahal, ay yumaon, mga minamahal. Siya nahipo at dumalo, mga minamahal. Yung po yung nais ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kukunti po ang manggagawa, mga minamahal. Inatang na ng mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal, ang bagay na ito. Tayo'y magsihayo sa pamamagitan po pagbigyan ng leaflets. Kahit hindi po tayo humahayo, mga minamahal, kahit saan ka pumaraon, dala mo yan, mga minamahal. Sa eskwela, sa trabaho, saan ka man pumaroon, mga minamahal, wala ka sa isip mong humayo mo, kung dala mo yan, mga minamahal, kami masalubong ka, ibibigay mo. Mga minamahal, ka nangangailangan ng kagalingan ng karamdaman, nais magbago, mga minamahal, gusto niya makilala ang tunay na Diyos, mga minamahal. Nang dahil sa iyo, mga minamahal. Kaya nga alaanin po lahat natin lagi ang sinasabi ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, isang kaluluwa, mga minamahal. Kung pwedeng bilhin ng 1 milyon gagawin niya, ganun kahalaga ang isang kaluluwa, laksa-laksang anghel ang nagagalakan sa langit, mga minamahal. Nasa panahon na po tayo, mga minamahal, grabe na po ang pangusap ng mahal na Panginoon. Tingnan niyo po ang kabutihan ng mahal na Panginoon, ang kanyang habag, mga minamahal, yung kapatiran natin na sa impyerno na kinuha pa ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat dakila ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Hallelujah! Nasa impyerno na, mga minamahal. Dahil sa iyong maninga sa paglilingkod, dahil sa pagkatakot at pagmamahal mo sa mahal na Panginoon, dahil sa katapatan mo sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung anak mo na pahamak napunta ng impyerno, mga minamahal. Inabagan pa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyang kadakila ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang ebanghelyo ng kaligtasan ay para sa lahat, hindi pa huli, mga minamahal. Huling talata po, mga minamahal. Dito po sa unang 1:3-22 po, mga minamahal. Huling talata na po, mga minamahal. Aklat po ng unang 1, Kabanatay 3, talatay 22, ito pong nakasulat. At anumang ating hingin ay tinatanggap natin sa Kanya, sapagkat tinutupad natin ang Kanyang mga utos at ginagawa natin ang mga bagay na kalugod-lugod sa Kanyang paningin. Amen. Amen, praise the Lord. Yan po, mga minamahal. Yun po yung nakalulugod sa Kanya. Yun po yung dakilang layunin niya kung bakit nagkatawan tao siya, mga minamahal. Upang ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. Iniwanan niya sa mga apostol. Sa matutuwid ng tao hanggang sa dumating sa henerasyon natin, ngayon ginamit ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Natapos ng takbuhin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at ngayon sa atin, mga minamahal, ang malalakas pa. Inatang ito, mga minamahal. Kung gagawin daw natin itong nakalulugod sa Kanyang paningin sa dakilang layunin na tayo magsiya at magsipagbunga, lahat ng ating kailingan, mga minamahal, ay tutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Umawit po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah.
awitin para sa lahat. Hallelujah. Lahat binigay ng mahal na Panginoon. Wala siyang bagay pinagkait. Tayo mga anak ng Diyos na kapagmana ng kaligtasan buhay na walang tagamamayan sa langit, hindi dito sa lupa. Ang siyang nagdulog. Ang awiting ito ay para sa lahat. Liwanag sa dilim at pag-asa. Huwag na tayong gumawa ng mga bagay na nagpapalihim sa nais ng Diyos, mga minamahal. Ang nais ng Diyos sa atin, mga minamahal, magsiyaon tayo magsipagpunga sapagkat ang panahon, mga minamahal, ay masama. Wala ng panahon sa katibisuran, mga minamahal. Wala ng panahon sa pagkabahagi-bahagi. Nalulungkot ang mahal na Panginoon sa mga bagay na yan, sa mga tangdag nilang nahirit tayo magsiya't magsipagpunga, mga minamahal. Ang nakaraan ay nakaraan na, mga minamahal. Maraming nangangailangan ng kaligtasan, mga minamahal. Kung kunti ang manggagawa, maraming aanihit, mga minamahal. Kung di tayo magsisiyaw, ano tayo sa harapan ng mahal na Panginoon? Hindi ba siya nagsabi na tayo dapat nagsipagpunga, mga minamahal? Kung hindi tayo nagsisipagpunga, mga alisin tayo, mga minamahal, sa sanga, mga minamahal. Tapos hindi tayo nagbubunga, mga minamahal. Hallelujah. Anong ginamito na naman, Pastor? Siya nalulungkot at lumuluha. Sa ating paghahain, ipabalita sa buong. Kung malakas pa nga ng bilado doon na naman, Pastor, walang makakadlang sa pangalang Panginoon ng kaligtasan. Maging ang gobyerno, ang pandinig na ito, naniniwala ako kung malakas pa nga ng bilado doon na naman, Pastor, walang makakadlang na pinatalas ng aming naman. Tapos natakbuhin ang ating beloved doon na naman, Pastor, ng aming naman. Hallelujah. Wala sa kita ba, wala sa atin, mga naman. Praise the Lord. Hallelujah.
Una sa lahat, panalangin natin ang ating beloved Honorable Pastor Willis Almeida. Narito po yung mga anak, dumadalangin, nagsusumamo sa iyo, mahal na Panginoon. Nawa po, mahal na pinaalang-alang sa iyong kahabagan, sa iyong mga anak, sa kaming katitipay, aming kagalakan, muli mo siyang bigyang kalakasan, tayo mo sa iyong banal na pitulto. Lubin mo mga ebanghilyo ng kaligtasan, mahal na Panginoon, upang kami palalahanan. Mahal na Panginoon, iba yung kalusugan at kalakasan, mahal na Panginoon, ang pagkaloob po sa kanyang sa iyong pagbabalik, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon. Salamat po, Diyos. Narito po yung mga anak, mahal na Panginoon. Batid mo, mahal na Panginoon. Ang nais na yung mga anak, mahal na Panginoon. Higit sa lahat, inihiling po namin sa iyong dakilang kabagan ay balik po muna namin pag-ibig, malapin o magigit pa, malapin upang kami di mawalay sa iyo. Walang pinakamalaga sa amin, malapin na paglingkuran ka namin ng buong puso, pag-iisip, lakas, kaluma, kasama at makapiling ka namin sa iyong pinangako, sa iyong kariyan, malapin. Narito pa yung mga anak, abutin mo na mapagpala mong kamaan ng mga problema at suraning karamdaman, lutasin mo po, mahal na Panginoon. At sa iyong makapangyarihan, banal mong pangalan sa Pangunang Panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Willis Almeida. Sama-sama kami sinasawaan lahat ng mga karamdaman, curable sicknesses and disease, karamdaman, leukemia, diabetes, cancer, lahat ng karamdaman, kidney stone, lasmi, prostate, diabetes, lahat ng karamdaman, problema, surarinin, malutas ka sa pangalan ni Jesus. Lahat ng mga karamdaman, cancer, diabetes, leukemia, kidney stone, high blood, lahat ng karamdaman sa makapangyarihan pangalan ni Jesus. Out in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Victory in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much for this, Jesus. Praise the Lord po mga minamahal. Tumalun po tayo ng 3 bisis bilang ating pananampalataya na lahat ng ating kahilingan mga minamahal ay napangkinggan ng mahal na Panginoon at ating makakamtan ito mga minamahal. Itong pag-ibig na pinapakita natin ng sabi ng banal na kasulatan, hindi liko ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-ibig na pinapakita natin sa Kanya upang hindi tugunin ng ating mga panalangin. Hintayin nyo lang po sa tamang panahon mga minamahal. Hindi nyo alam mamaya bukas. Ganun din po mga minamahal. Praise the Lord po. Tumalun po tayo ng 3 bisis mga minamahal bilang pananampalataya po natin. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Namin Jesus! Praise the Lord po. Para po sa mga viewers po natin, mga minamahal, sa kung may baguhan po mga minamahal o bisita po mga minamahal. Tumanggap po kayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napakahalaga po itong pagtanggap niyo mga minamahal. Sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, lahat ng sitanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon ay may kapangyarihan na maging anak ng Diyos mga minamahal. Hindi bukas mga minamahal ang araw ng kaligtasan. Ngayon po mga minamahal. Kaya sumunod po kayo sa panalangin aming mga minamahal na viewers, mga minamahal. Hundan niyo po, mga minamahal, ang aming panalangin para sa inyo, mga minamahal. Napakalaga po, mga minamahal. Magkakaroon na kayo ng karapatan, manalangin, mga minamahal. Kung bukal sa inyong puso, mga minamahal, makikita niyo po ang kapangyarihan ng pag-ibig ng mahal na Panginoon. Nakatulad po, mga minamahal, na bawat testimony po, bawat nagpahayag ng dakilang tandahimala ng mahal na Panginoon ay makakamtan niyo din ang papatuto na ang Diyos ay buhay. Hindi siya nagbabago noon, ngayon pa kailanpaman. Ang Diyos natin, mga minamahal, ay Diyos ng pag-ibig. Ang langit, ang lupa, lilipas, dapat ang kanyang pangako ay mananatili. Kaya tanggapin po natin, mga minamahal, sa lahat, mga minamahal, nakakinig ng panawagan ng mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon Jesus, narito po ako, isang taong makasalanan. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay, sarili kong tagapagligtas. Iligtas mo po ako, mahal na Panginoon, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay, diyan sa kalangitan. Gawin mong maningas ang aking paglilingkod sa iyo. Tamnan mo ako ng pananampalataya, mahal na Panginoon, at lahat ng aking nagawang pagkakasala. Linisin mo po ako ng banal mong dugo na tumigil sa krus ng Kalbaryo.
Salamat po, mahal na Panginoon, sa pangalan mo na aking tinanggap, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Inalangin po tayo sa ating mga minamahal na tumanggap po, mga minamahal. Dakilan Diyos, mapagpala naming Ama, Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Narito po, mahal pa ng mga viewers po namin na napag-unlak, sumampalataya sa iyo, tumanggap sa iyo bilang Diyos at Hari ng kanilang buhay, mahal pa noon. Isulat mo po ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay, mahal pa noon, 10 na kanilang mahal sa buhay, mahal pa noon, panatilin mo sila nagagalak, mahal pa noon, sa pagbungkay sa iyong banal na kalooban at sumampalataya, mahal pa noon. Tutasin mo po ang kanilang mga problema, mahal pa man kailangan nila, mahal pa upang sila po ay sumampalataya sa iyo, mahal pa katulad ng naipapahayag po namin dito, mahal pa kanilang makamtan, mahal pa at sila ay gamitin mo sa lugar kung saan man sila, mahal Panginoon, na nakatanggap ng habag at biyaya mo, dakilang kapangyarihan na kanilang tanggap. Kanila din po, mahal Panginoon, na may bahagi ito sa kanilang mga kamag-anak, kababaryo, kababayan, sa kanilang bansa, mahal Panginoon, upang lahat ng tuhod ay lulod sa langit, sa lupa, sa ilalim ng lupa, sa iyong banal na pangalan, mahal Panginoon, ikaw lamang kikilalaning Diyos sa tula ng iba, o aming amang banal na katawan tao na nabayubay sa krus ng Kalbaryo, na namatay at puling nabuhay at nabubuhay pagkailan pa man. Sasambahin ka ng lahat ng tao, mahal Panginoon, sa Espiritu at katotohanan. Salamat po, mahal na Panginoon. Ito po ang samo namin panalangin sa dakilang kakabagan at pag-ibig sumaamin lahat, mahal na Panginoon, sa pangkalawang panalangin ng beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida. Praise the Lord po, mga minamahal. Dadako na po tayo sa announcement, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved elder po sa pagpapalagay.